bisan sa mga panahon na kultura inihatod mga waray nun bisan ka na pagkasigluan lumabay diri susuman ang mga waray magpapabililali ako bisan nun kay maumay luman na kurat sa nasarayaw magpapadayon na bisan bagong henerasyon kurat sa lagi ako gusto na sarayawan mo ang likod na kurat sa sige ang na ito niyo'y galala kung bukos pa ito na rin masunod na pat araw-araw na kay bawin masunod ka na yan ang pagsayaw at tungan na kulat sa pagtawag na hangaran mo pinakalistugan dali akay masunod pa ito iwasan sa pawasok-asok na ato na tikangan ayaw ko naman pinalakalan kaya mga oras mulawan payo ko sa hindi nga ikaw ay kung pagpinahin ng kapara hasta na mauunahan ka ano puso na lahat ng sabi sa kanay ayaw mo parang di na makansin makarangin pala kung magpapataling karolan mas mapatahin kung nakalugod na birahin pag-inuin mo ayaw mo ang pawis. This is Oras Star Fiesta 2022, Oras Star Samar, Waray TV, subscribe. Laka na siya man naning karuyan matungod ako nga hikita ng bayan pagkukulang minsan kung masama rin akong luhan kakarang ko na lang ay bayan pero kung mahihing mo ilan kung saan ka bumaya at umahan yung minsan mabuti ay nakaruyan lumigan na magpagis kita pagsayaw minsan ka na rin kung harapin ka na ayaw hinalin mga kalipay namin sa luwan na kapag sayaw nagkakalungkot kita isang parayon. Ate Jane Baba Jane and Mayor Duarte Mardone. Salamat, salamat.